matuyo ako. Parang nagawa ko lang na. Di mo ka kanay ka wifi. Lang na. Ya, kau bilang kaya waray wifi. Waray data. May bata ngayon. Ka wifi na. Dey! Uy! Naka-wifi ka. Oo, naka-wifi ako. May wifi ka mo. Pag-connect Oo, na may ako. wifi kami. Mag-connect ako. Pwede. Sus, di rin pwede. Balit na, hulog lang kami nga tunpuan. Piso wifi. GMB piso wifi. Piso wifi. Kaya mo dapit. Ato dito, kumita ka nga rin naglalagalaga. Amo na tiyak. Madara na, paghulog ni mo. Madara na ito, magkakamay na ka ng internet. Tagpira mo ginulog. Tag-5, 1 day na ito. Ha? Oo, Pwede agad. 5 la. 1 day na ito. Sige ha. Oo, sige, kinapaper din ako. Ay, nado ngayawan ako. Patod ngayawan. Kaya mo tatusugon. Op. Nawanay. Ano yan? Ate matuyo ako. Parang nagawa ko lang na. Di mo ka kanay ka wifi. Lang na. Sige na, God. Para ka makag-tiktok. Dara ka tumarang. May na dito, balik na eskwela. May na dito, box na may laga. Box ba may laga? Yung ano ginigasing ko. Para kita may wifi, para makag-tiktok ka niya na. Sige. Ako saan? Niya na lang pagbalik. Ano ka na, wala ka pa nga na yung mga kadto. Ito na. Dapat. Hindi ko na wifi kaya ako. Kuna niya, hit mag-tiktok. Yeah, ako nga mag-tiktok lang ako. Yeah, ako ganto. Ano na? Nada, email kita niya na. Umuda, mumulay na kita. Ano, nagtatagpapad na tagpuan hero. Waya lang. Duduro kung tatira nga tanan. Gulpot na tak wifi. Yan. Ano? Hala! Saan naman itlagalaga tira wifi? Ay, dulak mahulog. Tama mo yung itlagalaga. Ang atin nalagay tako. Ay, tiyan. Ano dito? Wala. Oh, no. Sakto na ini. May suhol ko na. May kape ko pa. Sige. Oh, nanay ito. Ano na? Push. Uy, wait kayo ka. Push. Oh, wala ko yung wifi. Sige, mamamurulay kita. Kaya ako nagpahulog yung pagkanto. O sige, magkakagumuruglay na gyud kita kay Elite 1 na ako. Sakto na kayo kung nalata ko warrior. Ako na tumaya. Sige. Kakagsinong kita. Madali lang. Oo, Sige, sige. makatikanay. Push. Ano na yan, isa lang kita. Nakahulog na ako. Ano daw, kay waray Paul, puti taktuan, wifi. Kaya na nagginsubo na yun. Sige, kaya ganaktuan. Awa di man nga ni. Sige, kalong. Ano ito? Lahat man ang wifi, waray pa manulpot. Dito ka nagulungan nilalaga. Kaya mo maninag na kadungan. Dito yung may kape yan umulog. Ito, kaya pero ka. Ikaw nang pera niyo yung paulog. 5 eh. Upat ka oras ito. 1 day yan to 1 day. Oo. Kaya mo. Dito ka tulungan ang minalaga. May nalaga nga ako. Ito, Paul. Pag-inuli ah.